Hey guys, Mikey Mercado here. So, tonight, because it's already evening, ay gagawa tayo ng video about dun sa post ng isang babaeng taga Valenzuela. At dun sa post niya ay nakalagay nga ng pagkikriticize sa mga Pangasinense. I am Mikey Mercado, also known as Michaelicious Vlogs. At I am from Payambang, Pangasinan. So, as part of the community of Pangasinense, I have a stand on what that woman did or what that woman said about our community. Isang nagbabagang balita nga po ang dumagundong sa social media. Isang babaeng tiga Valenzuela ang di umano'y nagsalita ng masasakit na salita laban sa mga Pangasinense. Hello mga kabaho, mga taga Pangasinan, babaho nyo, yabang nyo, di kayong mga magaganda at kwapo, wala kayong pambiling sardinas, wala kayong pambili, wala kayong relief goods, kami madami. Eto kayo, yan. Nakita nyo to? Eto kayo. Ayan, kung napapansin nyo, ay hindi masyadong maganda ang tabas ng dila ng babaeng ito. So, bilang isang Pangasinense, ay gagamit muna tayo ng utak. Bilang isang matalinong tao, bilang isang tao na may tamang pag-iisip, ay kaya bang gawin to? Sa tingin nyo, i-comment nyo below. So, ayun nga guys, no, napanood na natin yung video clip na nasabing issue na dumagundong sa ating gabi sa social media. Ayan, so, ano nga ba ang pinagmulan nito at may ganitong nangyari? At yun nga po, atin pong tatanungin si Miss Michaelicious Vlogs kung ano ang pulot dulo ng nasabing balita. Maraming salamat ma'am. So, ayan nga guys, this is Michaelicious Vlogs at andito ako para sagutin niyo yung mga katanungan. So, unang katanungan, bakit nga ba may ganitong nangyari? So, eto na. Nagbabalik na naman ang ating so. Bakit nga ba nangyari or bakit nga ba ang sakit daw ng loob ng babaeng yon sa video sa mga taga-Pangasinan? Ayan. So, there is a rumor nga na may ex siya dito na tiga dito sa Pangasinan at naghiwalay sila. So, parang ang sakit ng loob ng babae na naghiwalay sila ng kanyang partner at hindi niya matanggap yung breakup nila. Ganun na ba kami kasasarap? Duh. So, ayun nga. Nalaman na natin kung ano nga ba ang punot dulo nito. So, bakit hindi naman natin pakinggan ang side ng babae na nasa video? Apology ko sa nakatira sa mga Pangasinan na damay ko po. Alam ko po nakasira yung mga salita ko tungkol sa nagsigang po Pangasinan. Lubos ko naman po pinagsisisihan yung mga pagkakamali ko. Sana maging silbing aral itong video ko sa mga kabataan. Sana wala nang bumulat sa akin. Tayo ang pag-asa ng ating bayan. Huwag na natin sirain ang ating buhay dahil sa social media na ito. Lubos po ang aking pasasalamat sa mga nakakaunawa. Magmahalan tayo, di dapat natin sirain. Di dapat tayo magsiraan. Pasensya na po kayo sa mga nasabi ko sa mga taga-Pangasinan. Isa lang po akong nabiktima ng online rambulan ng pangalan ng page ay Valenzuela versus Pangasinan rambulan. Naging silbing aral na ito sa akin. Di ako nakinig sa magulang ko. Di ko naman ito ginusto. Pagkatuwaan lang po. Di ako nagdalawang isip kung tama ba yung gagawin ko. Ginalat po kasi nang kinalat yung video na yan. Dapat po sa page lang po talaga yan. Hanggang sa gumawa din po sila ng YouTube. Dinala din po nila sa YouTube. Pasensya na po kayo sa akin. Una po kasi kaming nilait ng mga taga-Pangasinan
Kaya nag-live din ako, tapos di ko po alam na ilalabas din yung video. Dapat sa page lang po ng Valenzuela mismo. Rambulan. Sa mga nakakaintindi po sa akin dyan, maraming salamat. So, ayun na nga guys. Napakinggan na natin ang side ng babae. Pakinggan naman natin ang side ng isa sa mga Pangasinense na nakatira dito sa Pangasinan. Sa San Carlos, Pangasinan. Antoy, tinibagay na, bantayan nyo. Anisha, mangilit ako palagi. Si Maboy Dala, yung babantayan ko ay, ibabagay si kayo, natan, ay so, makapansalita lay. Tagalog, kanda. Makapagsalita ka ng Tagalog dahil sa'yo, eh, no? Anong sinasabi mo, mga taga-Pangasinan, walang pera? Baka hindi mo alam na ang mga taga-Pangasinan masisipag yan. Kahit quarantine, may online business. PM is the key. Yan lang ang masasabi ko sa'yo. Tsaka, yung mga pinopost nila na fresh from the farm, meron ba kayong farm? Fresh from the ilog? May ilog ba kayo? Oh, ha? Farm pa lang. Mahirap na ba yan? Wala kayo sa Pangasinan. Oh, kasi sabi mo, sardinas, relief goods, yung mga yan kasi, pag magbibigay ang mga gobyerno natin, maraming salamat na lang, ha? Pero kung hindi din sila magbibigay, salamat din po. Pero ang mga taga-Pangasinan kasi, hindi uso ang rally sa amin. Hindi uso. Ha? Yung sardinas na yan, yung relief goods na yan. Ang mga taga-Pangasinan, busy kakapost ng food for the day nila. Hindi sardinas ang pinopost nila, kundi patalbugan ng Dalgona coffee. Ha? Alam niyo ba yun? Hindi niyo alam yun. Kasi sa Pangasinan niyo lang matatagpuan. Ha? Ano pa? Hindi uso ang mamatay sa gutom sa amin. Alam niyo kung bakit? Nagre-reklamo na nga sila na tumataba sila. Oh. Kasi sabi mo, tukmol? Ha? Hindi mo pa ba nakikita na ang mga taga-Pangasinan mahilig sa TikTok? Diyan mo makikita na mga taga-Pangasinan talagang quality. Ha? Ay, at hindi lang kagandahan, hindi lang kagandahan at kabapuhan. Na meron din sa amin talino, katalinuhan. Nagpapatalinuhan kami, pahambugan kami sumagot ng basta't English. Oh, hindi nyo alam yan. Kaya sa Pangasinan lang yan. Kung hindi ka taga-Pangasinan, hindi mo alam yan. Ha? Ano pa? Hindi nyo ba alam na naglabasan ang magaganda at saka mga gwapo? Ha? Pero walang-wala sila sa akin dahil ako ang pinakamaganda sa buong Pangasinan. Gusto ko lang din ipaalam sa inyo na talagang magaganda kami at gugwapo mga taga-Pangasinan. Tsaka ikaw na nagmumura, nayo-ayaw to yung taga-Pangasinan eh. Mangilit at pinag-ayaw-ayaw to. Dahil, labay ko na ayawan kaso, pipigilan ko eh. Tatano siya suman ayaw at ayan, ugaw, na-depresya. Nakaaglaya ang paway, ang ganong nasumpal sa quarantine, ibabaga na si kayo. Pili-pigilan nyo ah. Ang kapitan sa'yo, nabaga to? Gusto mo makita kung gano'ng kadami yan. Stock namin. Ako, representative lang ako ng mga taga-Pangasinan. Gusto mo makita? Para tingnan natin yung cabinet tsaka refrigerator namin. Nakikita mo ba yan? Wala akong sardinas dyan. Corned beef! Pure foods! Ang tamo yan! Alam mo ba to? Ang pure foods! Nako, baka di mo pa alam. Parinig mo sa nanay mo, ha? Ikita mo yan? Overflowing! Ha? Alam mo ba yung salita overflowing? Ha? Naneneng ng tuya eh. Ibagay yung sika to. Ano naneneng ng tuya? Ha? Ang kape sardinas, ha? Ito naman yung rest namin, diba? Siksikan, diba? Ha? Manal mo kayo, sardinas ditan. Ha? Maghanap ka ng sardinas. Asan ang sardinas? Kami ba yung walang pera? Ito naman yung taas. Ayan. Ha? Kumuha ka pa. Bigyan pa kita. Ito naman yung malaki. Pakiayos na lang. Medyo masikip na eh. Ha? Wala na kaming panahon para mag-ayos. Oh, kita mo na. Ano sabi mo? Ikaw, tumahimik ka. Ako pala nagsasalita, ha? Ako pala nagsasalita. Ay, pambagaan nyo ya. Ibagayo, ayan, postcode. Sika to, ipasabiyo yan, postcode. Sika to, ha? Paano naantaan to? Yung mga daliri mong yan, itago mo yan, huwag mong ilalabas. Eh, bakit pakain namin yan sa'yo? Isang salita na pagbumura lang namin sa dialekto namin. Baka magtago ka sa saya ng nanay mo. Ha? At saka bago ka magsabi na mukhang tukmol ng mga Pangasinense, ha? Siguraduhin mo na yung kilay mo tumubo na lahat bago ka magsalita. Ako nanggigigil sa'yo, ha? So, napansin naman natin guys na galit na talaga ang mga Pangasinense sa babaeng na nasa video, na nagtitrend sa video. So, pakinggan natin sabihin niya sa after ng sinabi niyang masasakit na salita. Ako si Alexis Jane Caranza na humihingi ng public apology. Sana po mapatawad niyo po mga nasabi ko po. Hindi ko naman po talaga sinasadya yun. Dami din po kasi nagsasabi na nilalait-lait, minamaliit po kasi yung Valenzuela, pinagtanggol ko lang po. First time ko lang po itong gagawin, pero hingi na po ako ng public apology. Sana po maintindihan nyo. Kung mapapanood po to ng admin ng Valenzuela versus Pangasinan Rambulan, pangalan niya po Paulo. Ayun po.
Siya po yung punot dulo neto. May nag-add lang po kasi sa amin dyan po sa Rambulan. Tapos meron pong nag-live, tapos po binanggit po yung pangalan ko, tapos pinakita din po yung picture ko. Nagalit po ako, kaya ginawa ko po yung live na yun. Sobrang sakit po kasi ng mga sinasabi niya, gumanti lang po ako. Kaso po ang pagkakamali ko, dinamay ko po kayong mga taga-Pangasinan na dapat hindi nadadamay at nananahimik lang dyan. Sana po maintindihan nyo. Sana po sa mga nanonood po neto, sana maging aral po to sa inyo. Na sana po magpumandamay ng tao na nanahimik. At sana po wag din pong abusuhin ang social media. At wag po nating kalabanin ang mga di po nating kakilala. Dahil baka ano pong mangyari, pwede pong madami yung pamilya natin o kaya yung buhay natin. Sana po maintindihan nyo. Ito lang po. Maraming salamat po. Ayan, so maraming salamat guys sa panonood ninyo sa aking balita. At sana wag kayong magsawang makinig sa aking mga balitang ihatid sa inyo ng mainit na mainit pa. Ayan, so ano masasabi mo, Mikey-licious Vlogs? Maraming salamat, Miss Mikey. Ayan, so subscribe kayo sa channel ko guys. It's Mikey-licious Vlogs. So road to 400 or 500 or 1K na tayo. So ayan, wag yung kakalimutan na mag-subscribe din sa aking channel. Like, share ang video na to kung natuwa kayo. At gagawa pa tayo ng maraming good vibes video. Abangan nyo ang next video ko, part 2 ng Kaya Mo Ba, Mikey? Always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikey-licious. Bye!